Ganito yung pagkuha ng kumpay namin. Ayan na nga guys yung mga kambing namin. Ayan. So ayan na guys. Rambo! Hi guys! Welcome back again pala sa aming channel. And nandito kami ni Tawe. Asan na yung kasama ko? Ayun. Nandito kami ni Tawe sa aming kambingan or dun sa kambingan namin na pinagpapalagian. And medyo nag-ano lang kami guys. Nagpausok kami kasi nga kinagat tayo ng ayan oh. Napakalaki ng kamay ko. Ayan, may kumagat sa atin na insekto. Parang bubuyog ata or baka pasgaw siya guys. Kung sa Bisaya, hindi ko lang alam kung anong term yan sa Tagalog. Kaya ayan, nagpausok kami para hindi kami dumugin. Kasi meron akong nalinisan dito banda na meron pala silang bahay. Kaya ayun, ang nangyari, kaliwat kanan natin na kamay, merong kagat. Pati dito sa isa guys, oh. Ayan. Talagang chinempo nila, pare-pareha lang yung kinagatan nila. Linis kasi ako konti dito, ayan. Tapos, binigay ko na lang din sa mga alagang kambing kasi kumakain naman sila niyan. And, meron pala silang bahay dyan na maliit. Hindi ko napansin. Kaya ayun, sa pool yung aking kamay. Kaya ayan, namaga yung kamay ko. Ayan, oh, ayun yung kagat niya. And dito na area, ayan, nilinisin ko rin. Kaya, ayan guys, nagpausok kami at nang hindi kami dumugin. Ayan pala si Tawi guys. Oh. Plano naming magkuha ng mga kumpay para sa mga kambing kasi nga pangit yung panahon guys. Tila may bagyo na paparating or nakapasok na ata sa Philippine Area of Responsibility. So, ayan, kaya kailangan ngayon ay magkumpay kami. So, mangunguha rin pala kami ng mga dahon ng saging guys. Para ibigay sa kanila, additional na rin na pakain. So actually nakapagbigay na ako ng konti sa kanila. Ito yung plano na may lagyan ng kumpay o yung napier, tsaka ng dahon ng saging. Sa kabila naman, nakapaglagay na ako ng iba't ibang uri ng damo. Yung kinuha ko dun sa may namin bakod, yun yung nilagay ko dyan. So yung iba, eto tulad nila, naghihintay pa sila na kung kailan lalabas. Well actually guys, hindi kayo lalabas, okay? Kasi nga, mayroong bagyo at kahapon ay naulanan kayo kaya ngayon hindi na pwedeng lumabas. Diba, Daxi? So ngayon, kayo ay kukuhanan ko na lang ng pagkain. Okay guys? Okay guys? Okay Rambo? Ha? What can you say? Ayan, yung iba guys, kumakain na. Tulad nung Mama Black. Tsaka yung mga ilang buntis, siguro gutom na rin yan. Medyo natagalan kasi ako makapagkuha ng napier guys kasi umulan kanina. Kaya yung inuna ko, yung nagkuha na muna ako nung dyan sa mga bakod namin na nakakapit. Kaya yun yung inuna ko. Ayun dyan ko nilagay. So, yung iba kumakain. Eto sila. Umaasa pa rin na lalabas tayo. Pero hindi na. So, ayan guys. Pakita ko sa inyo yung pagkukunan namin ni Tawi ng napier ngayon. Hindi pa man kami nakakaalis. Pero ayan, no choice sila. Kaya, kumain na yung mga maliliit. And, presenting to you, Mr. Daxi. Ang kulit mo, Daxi. Hindi ikaw yung binablog. Alis ka! Wala tong chance na lalabas tayo. Kaya kumain na rin sila. So, ayan guys, yung napier namin. Medyo matataas na rin yung damo dito. And, ito yung kukuhanin namin. Plano kong dito, magkuha ng saging na ibibigay rin. Ayan guys, ganito yung pagkuha ng kumpay namin. Hindi ko sinasagad. Kasi, putulin lang natin to tapos i-kalat. Tulad ito. Another similya na yan. Ganyan. Ayan. Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangang mahiya. Mahiya ka kung umaasa ka sa iba. Yan, tulad nito. Tulad nito, pwede mo na yung itapon kahit saan kasi similya na yan. And, sureball yan na tutubo kasi mga matatanda na yung sanga. Ayan, tulad nito. Ayan, may kanal kami dito guys, oh. Para yung tubig is hindi talaga mag-submerge dun sa lahat ng part. And ito, kapag sa kambing guys, yung kinukuha namin ay lahat na kahit itong mga cover crop, pwede mo na yung kunin kasi kinakain niya ng kambing. Tapos ito ulit. Ayan. Pag ganito, ayan, ganun lang. Nothing special. Ayan.
Mag-ingat lang talaga. Kasi kung minsan, medyo maano to, matatalim yung kanilang dahon. Kaya, pwede kang masugatan. Pero kung sanay ka naman na din, wala na yan. Parang wala na yan sa'yo. Tapos, eto. Ayan o, madali lang tayong makakakuha. Diba? Ang dami agad. Yung bagong recruit natin o. Tingnan natin kung kakayanin. Kaya? Bagong recruit. Walang jacket yan. Walang kahit anong gloves or pajama. Diretso sabak. O JT natin. Si Tawi. Ito dati guys, pinatam na namin to. Ayan. And yung iba nakuha na din namin. Ayan guys, tapos na tayong nangumpay or nagkuha ng napier. And sa ngayon ay tamang pasirong tayo kasi medyo mainit na. And ayan na yung itsura ng kinuha na namin guys. Actually napaka-konti lang ng portion na kinuha na namin pero maraming na yan para sa mga kambing. And ang ating OJT ay namamawis na. Update. So sa ngayon ay kakargahin ko na lang to. Ako na lang yung magbubuhat nito papunta dun sa mga kambing kasi medyo mabigat itong mga napier. Tara na, let's go. Ito, ilalagay na natin ito. And guys, medyo maaraw naman, pero meron kasing bagyo kaya hindi natin talaga matansya yung panahon. Baka mamaya lang or maya-maya lang pwedeng bumuhos yung ulan. Kaya mas mainam na nagkumpay na tayo sa ating mga kambing. Ganyan kahirap magkambing kaya wag nyo nang barapin. Ang hirap-hirap kaya. O diba lahat kumakain na sila. Ayan. Yung mga kanina na hindi pa kumakain guys, kumakain na. Saka ano na sila, nakasense na sila na hindi na talaga tayo lalabas or magpapastol. Ayan guys, meron na tayong banana leaves and last na to na ibibigay natin sa kanila for today's video. Let's go. Hindi na kayo. Let's go. Meron kaming mga tinanim dito na yung iba sira na, kaya pwede nating gamitin ipakain sa kanila. Okay lang yan guys, kahit tatong natin. Kukunin at kukunin nila. Ayan na nga guys yung mga kambing namin. Ayan, nasa loob na, kumakain na lahat. Paborito nila yan guys, yung banana leaves. Kaya talaga naglalagay ako niyan or binibigyan namin sila ng ganyan. Lalo pat umuulan, so mainam yan kapag medyo basa yung kanilang dinudumi. So ayan na guys. Rambo! Ayan, happy na si Rambo guys kasi meron na yung favorite niya. Andyan na. And yung iba is doon naman. So pili lang sila guys kung ano yung gusto nilang kainin. Bali tatlong variant to guys. Merong mga damo na yung kumakapit sa mga kahit anong bakod. Tapos merong banana leaves. Tapos meron din tayong napier na nandito sa ilalim ng banana leaves. Alam ko kasi mas gusto nilang unahin itong banana leaves. Kaya yan yung ginawa natin. Pinaibabaw natin yan guys. Kasi paborito yan ng mga alaga. So yun lang. And ang ating OJT for today's video. Goodbye guys. O diba? Pagod? Napagod siya sa ginawa namin. Kaya basta OJT ka, kailangan talaga
gawin mo yung mga nararapat sa paghahayupan. O JT ka, di ba? Oh. So, ayan na guys. Yun lang ang aming munting video. Ayan guys, tapos na tayong magbigay ng mga pagkain sa ating mga alaga. And eto yung pinakamahirap talaga guys, lalo na kapag bumabagyo or merong ulan, low pressure, anything na pwedeng mag-create ng ulan. So, yan yung pinakamahirap guys bilang isang magkakambing na nagpapastol. Aside sa pagpapastol din guys, hindi rin tayo pwede makapagtali kasi nga hindi rin natin alam kung anong oras biglang uulan. O, di ba? Kaya kailangan talaga every now and then, every morning, kailangan mag-weather tayo para alam natin kung anong oras nga ba yung pinakabuhos talaga ng ulan. At the same time, at nang aware tayo din kung ano nga yung pwedeng mangyari within that day, lalo na kapag may mga kambing ka. And so far guys, sa ngayon, ayan kung naririnig nyo, kumakain na yung mga alaga natin. And alam na rin nila na hindi na nga sila lalabas for today's video. So, ayun lang yung ating video for today. And sana nag-enjoy kayo guys. And if you haven't subscribed nga pala guys sa aming YouTube channel, please do consider subscribing. Also guys, paki-follow na rin ang aming Inday Puy Puy sa aming Facebook page. Yun lang guys. Maraming salamat again sa panonood. Thank you for watching and goodbye! Ganito yung pagkuha ng kumpay namin. Ayan na nga guys yung mga kambing namin. Ayan. So, ayan na guys. Rambo!